Hello mga ka-nurse! Ito po si Ate Nurse, ang inyong lingkod, isang clinical instructor at isang registered nurse sa Pilipinas. Nakasalukuyan na nandito sa Riyadh, Saudi Arabia bilang isang OFW. Ang aking pong channel ay tungkol sa pangkalusugan, mga health tips, health teachings, at pag-uusap o reaction video tungkol sa mga bagay na may kinalaman sa ating kalusugan. Please don't forget to subscribe kung bago ka pa lang, like the video, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga videos. So mga ka-nurse, kamusta na kayo? Kamusta ang health? Kamusta ang kalusugan? Sana wala kayong sakit. Sana maayos ang inyong sitwasyon ngayon. Sabi nga natin, health is wealth. Normal ba ang sinok o hiccups sa baby? Kapag ang sanggol ay nagsisinok, ang cute pakinggan ng tunog nito, pero maaari kang nagtataka kung ito ba ay normal. Oo, ito ay normal. Ang mga hiccups sa sanggol at bagong pang-anak ay hindi masama. Ito ay isang tanda lamang ng baby's growth and development. Ang mga hiccup na nangyayari sa gastrointestinal tract ay halos hindi nagpapahiwatig ng problema sa mga sanggol, sabi ni Dr. Crystal Joy Forgini. Ate Nurse, bakit sinisinok ang mga sanggol? Ang mga hiccup ng bata ay sanhi ng mga spasms sa maliit at developing diaphragm ng sanggol. Ang malaking muscle sa ilalim ng ribcage ay gumagalaw pataas at pababa habang humihinga. Walang nakakasigurado kung bakit nagsisinok. Ang mga spasms na ito ay maaaring matrigger ng maraming mga bagay. Ang mga hiccup ng bagong pang-anak ay madalas na sanhi ng sobrang pag-inom ng sanggol, masyadong mabilis na pagkain o paglunok ng maraming hangin. Ang alinman sa mga bagay na ito ay maaaring humantong sa stomach distension, sabi ni Dr. Forgini. Kapag ang stomach ay distended, tinutulak nito ang diaphragm na siyang sanhi ng spasm at hiccup. Ang mga hiccup ng sanggol ay maaari ding maging resulta ng biglaang pagbabago sa temperatura ng tiyan. Sabihin, halimbawa, binibigyan mo ang sanggol ng malamig na gatas at pagkatapos ng ilang minuto ay pinapakain sila ng ilang mainit cereals. Ayon kay Forgini, ang kombinasyong ito ay maaaring magpalitaw sa mga hiccup ng sanggol. Ate Nurse, paano mapapahinto ang pagsisinok ng bagong pang-anak? Sa katunayan, ipinahiwatig ng isang pag-aaral sa 2019 na ang mga hiccup ay maaaring mahalaga sa pagdevelop ng utak ng sanggol. Ang mga hiccup sa mga sanggol ay isa sa pinakamaagang na-develop nila habang simula nang sila ay nasa sinapupunan. Ngunit kung ang iyong sanggol ay tila hindi komportable, narito ang ilang mga tip. 1. Pagpahingahin at padighayan ang baby. Ang pagpapahinga mula sa pagpapakain para padighayan ang sanggol ay maaaring mabawasan ang dami ng hangin sa kanilang tiyan. Maiiwasan nito ang mga hiccup. Ayon sa American Academy of Pediatrics, magandang ideya na padighayan, burp, ang mga sanggol na bottle-fed kada makaubos ng 2 hanggang 3 onses. Kung ang iyong sanggol ay breastfed, padighayan ito pagkatapos nilang lumipat sa kabilang breast. Tips: rub o dahan-daang tapikin ang likod ng iyong sanggol kapag mayroon silang mga hiccup. Ngunit huwag gawing malakas. 2. Bigyan sila ng pacifier. Ang pagsuso sa isang pacifier maaaring makatulong upang makapagpahinga ang diaphragm at ihinto ang pagsisinok. 3. Pagpapakain sa kanila ng gripe water. Ang gripe water ay isang kombinasyon ng mga halaman at tubig na pinaniniwalaan ng ilan na makakatulong sa kabag, colic, at iba pang mga intestinal discomforts. Kahit na walang ebidensya na sumusuporta dito, ang mga halaman na karaniwang nilalaman ng gripe water ay kinabibilangan ng ginger, fennel, chamomile, cinnamon. Bago mo bigyan ang iyong sanggol ng anumang bago, palaging inirerekomenda na talakayin mo ito sa doktor ng iyong sanggol. 4.
Hayaan lamang ang sinok hanggang huminto ng mag-isa. Ang mga isang buwan na sanggol ay halos madalas na magsisinok. Mas madalas kaysa sa hindi. Ang mga hikap ng iyong sanggol ay titigil din ng mag-isa. Kung ikaw ay nababahala sa hindi paghinto ng sinok, ipaalam ito sa kanilang doktor. Bagaman bihira, posible na ang mga hikap ay maging isang tanda ng isang mas seryosong issue sa medikal. Ate nurse, ano ang hindi dapat gawin para sa mga sinok ng sanggol? Huwag gulatin o takutin ang sanggol upang labanan ang mga hikap. Talaga, wala sa mga bagay na iyon ang gumagana, sabi ni Robin Jacobson, MD. Huwag maglagay ng basang tela sa kanilang noo, na hindi rin makatulong. Ang pagpigil ng hininga ay hindi dapat subukang gawin sa sanggol. Ito ay mapanganib. Maraming mga tao ang inirerekomenda ang paghila sa dila ng sanggol at pagpindot sa noo o anterior, ang malambot na bahagi ng ulo ng sanggol, sabi ni Forgini. Ngunit maaari nitong masaktan ang sanggol. Sa pangkalahatan, ang pinakamahusay na bagay na dapat gawin ay ang hintayin na kusa itong huminto. Ate nurse, paano maiiwasan ang pagsinok ni baby? Mayroong ilang mga paraan upang makatulong na maiwasan ang mga episode ng sinok. Gayunpaman, mahirap pigilan ang mga hikap ng iyong sanggol ng ganap dahil ang mga sanhi ay hindi pa malinaw. Maaari ding magkaroon ng mga natukoy na mga benepisyo. Subukan ang mga pamamaraang ito upang makatulong na maiwasan ang mga hikap. Tiyaking kalmado ang iyong sanggol kapag pinakain mo sila. Nangangahulugan ito na huwag maghintay hanggang sa ang iyong sanggol ay nagagalit na sa gutom at umiiyak bago magsimula ang kanilang pagpapakain. Pagkatapos ng pagpapakain, iwasan ang mabibigat na aktibidad kasama ang iyong sanggol, tulad ng pag-bounce pataas at pababa o pag-play ng mataas na enerhiya. Panatilihin ang iyong sanggol sa isang tuwid na posisyon sa loob ng 20 hanggang 30 minuto pagkatapos ng bawat pagkain. Mga ka-nurse, sana ay nakatulong ang kaunting impormasyon na aking naibahagi sa inyo sa pag-aalaga ng inyong sanggol. Kung mayroon pa kayong nais na idagdag o itanong tungkol dito ay maaari kayong mag-iwan ng komento sa baba. Panatilihin po natin maganda ang ating kalusugan, maging malayo sa sakit, at mag-practice ng healthy lifestyle para naman maging maayos ang ating health. So yun lang po mga ka-nurse, hanggang sa susunod na ating pangpaksang pag-uusapan. Sana po ay makikita-kita ulit tayo sa aking mga susunod na video. So yun lang po. Bye mga ka-nurse! See you sa next video! Shoutout muna tayo sa aking mga active members. Kung gusto nyong ma-shoutout sa aking mga susunod na video, please comment down below. #ShoutoutAteNurse. Shoutout nga pala sa mga sumusunod. MTV Pamor, Grace Medina Vlogs, Osluk OFW Vlog, Marie Mindanao Vlog, Rosel Cerveza Vlogs.